Hello mga guys, meron ulit tayo ditong gagawin. One start to Ranger Raptor na first gen. So ayaw talaga mandar, pero may cranking siya. So try natin munang check kung anong DTC. Ito nga pala namin scan tools, FDRS. So titingnan natin kung anong DTC at ito din magbibigay sa atin ng idea kung ano yung possible source kung bakit ayaw umandar. So ito po, nire-reading pa tayo. Ito po yan, DTC. So sa tingin ko po ito tungkol sa fuel system ang ano nito, ang possible. So mga dami namin experience ganito. Pag hindi fuel rail, ay pressure pump, injector. Ayan po, meron DTC kami nakita. At ito po ay P087 087A. Ayan po, yan. Yung description niya is nagsasabi na leak, low pressure So malamang hindi ito nagbi-build up ng pressure sa fuel rail. So sa sunod po natin gagawin naman is i-delete lang natin ang DTC. Then ang kasunod is magmo-monitor tayo ng mga pressure, ng fuel pressure sa fuel rail, sa fuel sa FLP and sa so yun, kailangan natin monitor yan. At yung DTC naman po ay ating na-delete. At ito mga boss, na-delete natin yung mga DTC boss. At ang kasunod natin ito is yung sinabi ko nga, yung monitoring ng data logger. So malaking bagay po to yung pagmo-monitor ng mga data logger sa pagdadiagnose. Dahil dito malalaman mo kung ano yung mga sira. So makikita natin dyan yung data. Yan, kung mapapansin po natin is 13 PSI lang ang FLP natin, pero pag inon doon magpapump yung low pressure pump natin. So tingnan natin pag inon, ayan po, nag 80 PSI. Yan po 80 PSI na yan, yung pinakang niya spec talaga So yung dessert niya 65, pero ang pinakang spec pag good talagang pump mo naabot ng 80 PSI. So ang kasunod naman nito is try natin i-crank. Ayan po yung ating FRP, yung fuel rail pressure natin is 10 PSI lang. So ang spec niya 3,000 plus so kailangan 3,000 plus din siya. Mga 1.5 na to, under na to mga 1.5 PSI. So try natin i-crank to, 10 PSI yan, FRPA. So tingnan natin kung tataas ang pressure. Walang tukurap. Yan po. Uy, bumababa bigla, bumabaksak siya. So pag ganyan bumabaksak po, naga 600, 300, ibig sabihin may leak siya sa fuel rail o sa fuel injector. Parang naka open lago yung valve nya, kaya hindi siya nagbi-build up ng pressure. So pwedeng sa fuel rail, kasi yung fuel rail sensor natin meron dong one way valve yung para mag-control ng fuel pressure papunta sa return natin. So possible din yun na fuel rail. So bago tayo pumunta ng injector, so try muna natin yung fuel rail. Okay, so possible po, pwede natin i-recommend dyan kasi ito naman yung ating basihan, data logger at katibayan talaga na walang pressure na nag-build up. At pupunta naman tayo sa makina. So yan po, yan yung hitsura ng fuel rail na kailangan natin para matagal na itong fuel rail na to. Ito naman po yung fuel injector. So apat po yan yung fuel injector. So, pero dito muna tayo sa fuel rail, unahin po natin yan. So yun lang po, salamat. At ito, recommendation namin to na palitan muna ng fuel rail. And then kasunod nyan is yung injector. Pero try natin. Bye bye.